Balibago Kabalin, kamusta kayo po? My name is Louie and welcome to Wherein Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, nandito po tayo ngayon sa tindahan sa Balibago, Angeles City, and it's called Trending Rides for Kids. And if you notice sa likod ko, oh, di ba? This is a dream come true if babalik pa ako dun sa pagkabata ko. And actually, personally, ako binilhan ko yung anak ko na 3 years old ng ganito. And I am attest na talaga namang nag-enjoy siya kapag ginagamit niya yun. Now, if you want to know more about the products that they sell here, samahan niyo ako. Let's go! First question, so siguro may mga magtatanong yung mga ganito, nire-rehistro pa ba yung mga ganito? Ito dahil 49cc lang po, hindi po nire-register. Paggamit natin to, always take care of yourself, di ba? Safety, kailangan Safety, may gear. helmet, gear. Gear. Para protection, tama sir. Astig! And nga, so if you notice guys, dito sa likuran natin, ito yung mga tinitinda na dito. So these are toys that are parang talagang replica or mimic yung mga totoong sasakyan. So we have 4 wheels, we have 3 wheels, we have 2 wheels actually, mga motorcycle, no? So dito guys, mayroon tayong mga battery operated and then mayroon din tayong mga gas operated na mga toys. So ito meron din siyang Bluetooth speaker. Sound, sir. Ready? Alright. Ay, balang joystick yan naman pala na eh. Ito, so remote control siya guys. Wow! Galing! Message through Facebook, FB message po. Pwede nyo rin po kaming call. Search nyo lang po Trending Rides for Kids. Nakalocate kami sa Hadrian Street, Mountain View, Balibago, Angeles City. So yun guys, if you got interested with the items na binibenta po nila dito, make sure to check out the fan page we're gonna be providing below. And this is an option, no? Lalong-lalo na yung mga may anak na toddler, age up until 8 siguro, mga ganyan. Actually, may mga almost 4 adults na tayo dito. So, another option for your gifts, lalong-lalo na guys, malapit na yung Pasko. So, they're gonna love it for sure. So, once again, thank you so much, Trending Rides for Kids, for inviting us. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope in the next video. Bye, guys.